Bilisan mo. Okay. Sabi niya, tatala sa lugar. Pagkito ka sa lugar. Sigaw rin mo. Keep with. Ando kang pagkaon. Keep with. Sakit na? Huwag na kaya. Ikaw, kaya mo biya ito sa kulo. Tapos na. Minsan yan. Minsan yan. May dapat siya naman. Nakalaman ako sa message. Kung nireview niyo in Word. Sana. Magkataraning ito si Bo. Magkataralan ito. Kaya kali mo naman pa rin CD kasi. Sige, yun sa live. Bayaran na lang ito. Sige, Ikaw para kibukat na, mahiling ang CCTV map, ano ko, madispido ako. Nakulong ako pa. Kaya kita naka-live kita sa YouTube. Dalawa, pwede na, next time mahiling. Hindi ako pwede nag-aabit. Ba't mo mag-abit-abit yun? Pagkaga mo sa buwi. Mag-abit ka! Sino? Ano ba ang katuloy? Diba? Ano na mo ba? Ginagamit mo ako. Ano ba ang turn mo? Nakajay. Ako lang, hindi na pala. Ano na ikaw? Yun ang palat ko. Ano? Mga kanigay! Ano mo lang tama? Kasi di yung sabi mo, sumulo daw kapag ito pa kayo. Ikaw lang, kaya ba sa akin? Basta Jerry. Pag-pulis ka ulit yun. Dapat nakalitra ka dyan si Jerry. Pwede na baga ko. Malabang po. Zero ang buhay. Ikaw na buhay pa. Ubusin ko kayo. Ligtas. Hindi o, dahil na makaligtas ako. Luwas ng pera sa kuya na iyo. Ako, ito nagmabot ka. Wala ka din. Dahil man alam. Hindi ako lang 50. Alam. Bakal di kita. Yung makinig, nagdutag ako sa'yo. Ha? Makikay, hindi na. Ay, hindi ka down charger. Ano yan? Anong yun yung time? Bawas naman naman siya. Dahil na. So, permanent na ako. Talaga, dyan mag-charger. Gamit kong yung so type C baga. Sabi mo iba sa akin, yung gamit, pero yun eh. Iba dyan. Iba. Pareho kang kunya, pareho kang kunya. Pareho ni Karsi sa akin ko na cellphone. Salamat siya, sabi, ikaw ka lalas siya. Sabi, salamat. Alam! Sige na! Ito ko Martin, no? Ito ko Martin. Pag-go. Hindi. Hello! Ito kumakin mo yung tanong. Ano ba sa naiin? Madali po dito. Oy, ano? Uy! Natawag ka mo. Dayman! Gusto lang! Day, mabitay.
buo na tayo. Black is Scott Ay, is... kamuli ka magtuloy! Kamuli ka na itali. Kamuli ka magtuloy. Pahilan nyo. Ano ko sa ikaw yan? Ako laban ng ikaw. Ayaw na sila kahit kami kuya ulit, no? Who are you? Kinig. Uy, pwede lang. Grabe. Di ba yung bago mag-say? Bago masasubo nito. Ano? Ba't mo na? What na ba na? Ngayon mo yung break. What na ba na? Ano kayo naman? Dapat dapat puro blue. Pwede man itong may violet. Sana. Pero yan kung buka ito. Ako kaning karakter niya. Tama na nga yung si CJ Lugod. Hindi pa ako na yun. Nalikod ko, minor. Pwede yan, ano? Puta kaya mo. Bakit yung publiko matawulo? Ano pwede ako? Hindi ka kasalo yun. Tatamo. Hindi, ang mga yung hindi ako Sa matawulo. dumaan. Dapat ko sa Daw para may dun pa man. Gusto ko naman sana bakal na. Hindi naman lumagin na. Bakal ka, nasarapan ka pa tayo. Nagyayo ko niya. Kung nagbakal ka na. Iba ka. Iya sila nagkakawat pa maribo ko na eh. Hindi man mamatay ka na sa mga puro tala. Second. Medyo mana naman ako. Makipag-ito yan ako. Yun naman ang isip ko. Ano, kapag sa mabatay ka eh. Tama naman ako. Makipag-ito yan. Ako nakapagsamadali. Ano, aling batampak sa outlet na pwede ka Nakakasaraman ako dito sa napag-istoryahan ko na. Ano ba muna mo sa kuya? Gusto ko sa'yo. Istorya. Hindi ka sa pag-sahod. Kapag ano ng pag-sahod, kaya na talaga. ay nag-update. Bulo-bulo ko. Oo, gusto siya. Nakakaraman ko ako ng istoryahan mo. Bako yan sa pintaran ko sa inyo, ha? Sila mo pinagkakabalin doon, nakapag-istoryahan ka doon, hindi ka kabakal ka na. Ano man sa kung nakabakal kang so, kasi sa milo, bang hindi ka ba, hindi ba ang sinubit ko? Ay, ano, sinubok ka, aga pa, nakabakal ba, hindi? Ayan, pasal ko na alam ko ba naman siya. Tapos sinuklaan.
Ano po siya napamigil? So, gusto ko lang yung ano ko na kapil. Mas ka? Bo, pinto. Alat! Bo, pinto. Go. Sudah. Yun, sorry. Pasensya na eh. Sabay. Teka naman dito. Basta 1-7 ang long double.
Ay, ay, yung prito pa rin ako. The sister. Ano oras na? Wala. Utang kayo. Good job. Romana, tatlo. Twice ko. Tatlo. Ikaw ang nag-phone pa ng suwayo. Ito yung may laro niyan. Ano, parang mo. Ito marami. Pag nagkalagay na, bulungan mo ang nasaksak. Saksak mo na. Ah! Iwan. Yung pati to.
Dahil kasi mag-gusto sa'yo. At ano ba? Wala ka na lang. Puta ko eh. Kaso malulugi kita dito na. Saka magsuliran. Punta. Then, sa susunod pa. Tama ko. Kung kamalan dito na. Kung kayo nagigisi sa likod ka. So, tila mo masagdagan na kami. Ilan? Kung sabay sa duwa, sabo, papala ng wala ng... Outlet sa to. Ano na pala? 7? Sa to. Wala kayo sa 7. Makusunod. Wala kayo. Tangaon! Okay, saan ka mo?
ganda. Emilio, di ba? Kaya? Ha? Kaya? Malamig tubig? Kaya, di ba? Lang. Aman.
Ah, dahil na. Oo, ilabas na kami. Ganyan kay. Yelo. Panagiling ka. Wala pa yung nag-iiling. Ikaw, nag-control. Ikaw lang nag-order sa bago. Nay, nakakuha ka pa. Paano kaya? Hindi, kapito ko. Kaya ano yung magtaga? Thank you.
Buhay ka, marami ka.
Tik talaga. So on.
One. Okay. One. Uy, hindi parang ganun. Diba, bakit? Ayun. Bang. Bang. Wala. Ayun. Lugo pa ba ako? Lugo lang, hindi. Tingnan mo.
Ikaw. Nakuha na ang ngayon si ano, yung
Good. Maray. Wala na yung lalaki pa. Madam! Ano? Baka ito po yun. Ay, may masin pa sa ulay na. Kuha ka na Then, Madam, kasama ako ng bakal ngayon. Kasi di ba na? Nilid ako akong dakulo. Di ba na? Yan, pumalik ka na ako. Yan, ako. Ikaw. wala ko yung panahon, hindi na ito pwede. Basta sa palo. Tangal po. Ngayon, ito. Ito. Ay, hindi lang kasi. Hindi. Dahil kami. Iksa tayo. Makikaw na tayo. Ayan. Ngayon, may prospect na ni kung dumangkakapitan. Mga bariso dyan. Adi sige, sa mga bariso dyan. Isa pa rin siya. Ito. Ito mo yun. Ay, di si Mel. Masarap, Ajay. Mati. Signo. Sinilangan mo ko. Diligan. Pinabigyan ng marolo. Aray ko. Tiger. Tiger tayo. Yan sa ni ano. Tiger. Sabuat ako sa bahay. Video. Sabuat. Check
Tapos, kaportable. May ano? Marot lang gano'n video pag dito ka muna muna. Mura ka naman video, ito. Nakuya. Wala naman video. Mura naman. Diyan dito. Wala naman. Sabi ng Yeah. Dito. ano yung oras ka? Tapos, tapos,
10:45. Sa to. Kakatapos pa sa pamamaw. Kakatapos ko pa sa magpamaw na ito. Ang tuloy. Bubbles na tinda piano, baseball.
Masingkog dyan. Kaya, di ka, abay mo kaya, alam mo yung Hindi, ito ka na. na. Nakakawad sa kakanin. Kaya, Anda tatya ko. Ha? Wala. Pero, Anda. ay, exempted kita. Kaya pala nalang ko dito. Yung ano eh. Itong ganyan.
Kaya ka na, ano? Kumusta? Kumusta? Ano pag mati mo? Iya. Ang di man ba pakaon na taba? Minsan nito, may pagkakaroon na taba. So, ano sana ba pag ipakaon mo? Budak, may gusto man na gulay. Gulay ka na ipakaon sa iyo. Nagkaon na? Ano? Dahil pa rin susunod sa outlet. Pagpasal pa na ito sa mga. Ano naman ako? Madalas kayo man sa babaan na tricycle na makasikas. Pag may magluman, sabay na sigay na kasakas. Pero buyong ito, buyong ito. Baba na sa bata. Okay na si Amila? Okay na si Amila? Iyo, magkuha ka na kang India. Dapat ka lang mahalaga pa. Nagpilap na siya? Nagpilap na siya? Ay, sige na, baba na. Ay. Sige na, baba na naman na. Ay, sa iyo yung cellphone? Hindi daw yung cellphone. Hindi mo. Hindi man na profile picture na nakaliling. Ina-charge kay Tio. Ay, Charot. Salamat. 8% nga rin eh. 8%. Paano ba't na? Salamat, Charot. Yeah. Kasi buyong kasi ngayon yung pinatod. Magkaroon siya na mayroon ng
pinili. Kapag lukuran na rin. Dada. Hindi ko kaya. Ay! Sunod ba ako?
Guante. Tawag kami. Mataon. Lalo, luto ko ba? Kaya mga mga ito niya. Ano ba? Sarado. Nagtinda ka? Kaya, Ganito po niya, pero bawal niya. sarado niya. Bawal na aga. Ito mo, napisa, matarado ka mo. Pero, Pero may biyahe, pakatanuan niya. May biyahe. hindi lang. Ano ba gusto mo nila? Pakatanuan niya, mga biyahe. Kaya, Kaya, magaling lang. Okay mo na po. Kasi kung tayo mo lang ako sa rin, parang Oo, yun yung kamatangkat ka pa. kung kamo na yan, natutunan ko maluto, na ba? Ano ko na nga uli-uli? Dahil, bintana, Ikaw mo sa'yo. ito ako na. Yung talaga na, sumli pa na akong salabas ko na dyan. Sa, total akong bunay na ginagawa sa 285. Ang 90 pesos ako. Bunay. Ang kwentong mo yan sa ginakalinda, ano ang dami? Turuan nilo. Turuan. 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 may ilaw. Nag-iabot na. Hindi ka ba kanigil sa sila? Isa yung dito. Sa estro. Pero binakal niya. Parang nita. Niya pero ito ang sound niya. Sakto. May kaya na nagawa, dahil naman may kredit. Tinawag ka. Ano ko nga na sa'yo, may kredit ko sa diba? Ito niya. Dagito naman. Isa. Itong buo. Sabi niya sa tao. Okay, so, working daw. Sabi niya. Kailan? Huwag magkasuligan ko ka. Ako na yung mga sabi ko. Lumalang taon. Oo, sabi yan lang nila. Rinaraw niya. Rinaraw niya. Rinaraw niya. Sa ulo ng mga ano. Nagpapagod. Tinawag ka ng hirap niya. Oo, ka ba ako pinagdala ko mga Eh, mas ina. Amupang na kamo. Kita. Papaplay kayo. Sabi kayo. Happy birthday, out.
job, good job. Kita na siyo. Si, ito yung sila pabilit yung ipalpuntulo. Dahil, Ano yung royalty channel 12? Okay. Ito yung sa pabilit yung wakil ako, mura ko pag-arupin. Wakil ako. Ano niya, maganda no? Kung may lapal ito, sugadan sa kasaya. Amin mo na yung mga ano. Itlik yun, kung pag mga tibay na nag-iisip, itlik pa. ano, Romano 8, channel 12. Uy, nice one, pinit eh. alam, Ano, channel 12, royalty. Room 8, higit. Tulog-tulog, eh. Gusto naging ako. Ba? Daw ka na. Marot, mga munggulit pang layaw. Tatanda kita mali. ano, Royalty, channel 2, ano, channel 12. sigurado kang tuwin, Oo, channel 12. Romano, Room 8, putang ganang tulus. Oo, royalty, channel 12. Puta kaya nga. puta mo na. Palpo na puta. Ito yun ang naglinawas na, no? Yung kulay blue ba kasi? Ito yun, sarap-sarap yung nagluwas. Dito na sila kaya. This one, may sipyo. Sipyo. Puta, ganun. Okay. Puta, bakit sugot ka? Beauty ka mo. Sabi lang namin, kaya ka, kumano pa,
Lema ako pag kumpara naman, ano makakabot ko ang nabahan. Yeah. Ah. Doon ako pag ano, tawag mo kung pagkakas. Siyempre, yung pagtutong ko, good afternoon, anong floor mo? Kaya mo kinustukan, kaya ko naman ba dito? Ano ba ano mo? Dapat ko lang ako na, pag ko lang. Kaya mo kinustukan, ba dito? Tinawag ka, sabi na lang. Ano ba na? Hindi ko tuwag ko. Hindi pa, ito siguro. Hindi ka nagkaroon ka na. Tao na, natama ka ako na ako. Natama lang ako. Wala ko tapos ko na ba? Nagbantay nga na ko dito. South pa ako. Ayaw mo ginagawa. Pero nag-ipon po mo. Parang may masanaan, tuloy mo. Pag-inis ng tubig. Kung tayo ka, mali ka na ito eh. Alin, nasa kasa. Hindi ka bang natulog? Meron ka mag-inom, nakakantin. Pero may mga tao at pag-inis. Matawon din. So, sa mistiras ba? Pero kung taon, parang magana, stress. Ano, mga... Bubulog na kahit saan. Kahit sa mga tabi. Bukuran. Eh, kasi sige Kaya na ko, sa inyo. pag-atulog Dili, pag-atulog kami na mo. Meron nung bulog na. Ito bunso ka. Ano ba rin? Puro mga alas dos. Adaro ko nga ni. Kasado. Alas dos na lang ito. Ay, pasama pa ko sa pag-inay. Hindi mo rin, may ganun pa. Nagpapainom sa ito niya. So, ito. Bunso. Ayun. Sigurado ang kuya. Mahal. Mga 150. Malinte. Ako pala na din. Mahal mo. Ang patalag mo, malinte. Balik pato. Ano ba? Pato mga 30 na. 30 ka
Bali, may Yung 40, may tabo, tama. May baso tawag pa. ka, May hindi ilaw. ka, lipit pa. Eh, mahal. Oo, may ilaw. Yung ano doon, wala. Ang problema pa doon. So, Aling-alingan ba? Kasi kung pwede mag-inom sa mga baba, ade, sa mga na, waling ibang na may yung istoryahan iba, ka. kaya, May istoryahan ka. dahil na stress, yung, ito, gulunyuhan, mga lang, gano'n. Tarong na At sa sa bakit ko lang 500, ito na sa saro. may biskin din naman sa bakit. Ito, Ang mga bakit ba sa inuman? Sa rin sa bukit. ito, ang solid dose, ito naman 500. Sa mga inuman, Hindi mo presyo. Pag stagger mo na, maging 400, plus 500, hindi ka sa bakit pa, sandig na bukit, mga sandig light pala. Tapos yung Ang stalyo, mga stallion sa 500, pwede mo kung mo. tapos sa kaklanggan, pag nagtawang bakit, may carry pa manapulutan. Dala pa po ito, alas pa mo. Kapitulo. Pero nagtumal, matag sila ko ng mga na. Sa outside. Saan na pala po na pinili? Kaya ka magyari sa profession nila. Kasi natin mag-installa ni Bano. Nahirap yung mga Baka nag-may tutok na ano, transformer, baka may tutok. Ano mo? Hindi kaya. Baka rin matulog sa tapis tayo. Yung galigin mo po. Ay, mapalikan po dyan so, Ang ginagawa. Ang galigin, ito sa tabi. Ulit, gusto na ako. Papudan ka na ng Pinti-pinti. Ito galigin mo. Kaya ko kung transformer sa hindi pisil kaya pag uwi na ang transformer pag-aw na battery na tulong, yan. Pero kung sa mga fixed man sana, yan. Hindi, umigar. Pag ang transformer pa na minapatok talaga na paraos, araw ka doon nangyari sa taon, baga, nakaging mga gulang. Ala, tigtiri Ano pa yun, sa bakit waist. daw wag lang Ikaw ito sa rin? waist. Karang tape, wag i-train. Kulang na, no? Tawag sa tao. Wala ako gusto ko, baka naman sana. Mami lang masira. Nakakuha ko ito ng mga Hindi na lang yan. Ay, ito lang ba? Sa ulo. Ay, budaw yan ako. Utang abot. Busy. O, second. Eh, wala.
tagal pa tayo ba? Ano man ang? Mapabuhat po kita mo, mapabuhat. Tanong ka. Pagpapansin, ako lang ayo, pag ako doon dito sa ayo. Doon sa nakuha. Dito na ganun pa. Ay. Sir. Tuloy. Pero ang ano ni Binton? Ayun, mga mga. Ito ba? Ito ba ang logo? Ano po man sa nakaragon? Inong ko ba lang? Ano ba gusto ko ba ang liwanag? Nakulong pa. Uminom ba kasi ano? Dito? Itong kapagata nila. Ayun na, kasi may tubig. Sino ko ano? Ako, bukas insert. Hindi. Ha? Hindi ko buo eh. Makadali na daw gawin mga tubig. Sa bago niya ako nagpapang hindi ba nakulong ako sa akin. Malig kita eh. Kaya naman pala yung video. Ako na, ano? Ano sila mo? Sila mo pumunta ng akin. Yes, kasi. Uy!
Ayun guys. Uy, nagdadating na. Dito malay. Metal go. Sorry mga gusto ko gawin na ay sinubit pa. Nagdadabay ako. Sila mo, gusto mo. Kaya gusto ko sila. Aray, Gusto ko. lagi mo na. Ha? Gusto ko ba ganyan? Kasi sa film, Ayos ka. Ada nagbukas din. meron ka ng game. Ako nagbukas sa bako. Para sa ro, ay mo ang regulation. Wala naman.
pag-abot ko. Pero, bago. Yan eh. Ulan eh! Gusto rin ka mo. Anong tabuhay mo? Diyan ka na. Diyan ka na po. Ano pa po na lang? Hindi, bumuhay na ng tinuturo. Pero hindi, Ano pa ba ito? Ano pa ba mabuhay dito? mabawasan mo ng buhay. Pero, ako ba? Okay lang ako. Ako yung dati ko. Manalo, manalo. Ako, Good. Sabing dito. After that, utang talaga ako na ano. Hindi mo ako yung hindi ba kayo lahat? Ay, boy! Ginagawa mo hindi ba? na Ako wala na yung It works. Wala na yan mo. Laro mo dyan na, Lord. Laro mo dyan na ba rin yung Facebook o Gmail? Kapareha sa pangalan. Dahil tatawag kayo kumakain sa dire. Ano yung din kapag nagkawag. Pinatlo pa sa sinin. Sinin ba ka? Ano ba? Natulungan ko ako. Sige, malapit yung sinin. Ay, nakikita ko. Kaya ko hanapin,
Wala lamon. Ito, ang gagawin na natin dito. Observation natin. Kaya upo ka kayo sa tono. Hindi na karapat. Yes, kasi ito na. Hindi na. Kaya kapay. Kaya ako. Wala na gano'n, wala na gano'n. Ako mabagkas ka. Kaya po ako nagpunto. Nakadi. Iya po.
Kaya din na nag-gig. Uli mo sige yun. Hindi na nag-gig. Please, God. Dapat ko na lang. Ano bang ipon? Pagkakapag sa CD pa. Hindi. Yung mga CD yun, din nalagdagan ng... Wala naman si Magkabisa. Yan na rin na. Stop. Paano mo? Paano mo? Ay, paano mo? Diba mo ay nagsiselfon sa mga Leo. Ano? Ako na. So, boy. Lagi lang ako tapos. Tama kayo na. Serious mo. Ikaw, hindi ba to? Oo, hindi ba? Kaya tama kami sa dapat sila di pa kayo katang marami. Tabang po, tabang.
Sito, nilagay sa pilit. Tapi yan po. Ito tinala pa kang ngayon. Hindi, talikod ka. Ginago. Hindi pa rin yan. Hindi naman. Don't run! Uy, ano ako dito eh. Anong sabihin? Doon ako po! Uy, Doon mo sa ginagawa. ay, katabang na nga ikaw, naka-J. Pinagbilang mo ko sa Sabi na ako, o nga nito, pinaka-J. Nag-doog na ninyo, isla pala. Ito. Inalaban ng lahat ng sigaro. Nasibay ka, ha? Ang nagsabi pa ako sugod ang talaga. Kaya ibaba mo na kita. Ang din ko na yung ano ba ang ano? Yo. Hindi pinahirap si TJ. Oh. Galing ka. Wala tayo na. Ito ni Ate. Puta! Muna Bakit ipipil? ano? Pinapilo ni Mata. Ito ang kasuhan. Yan, ang galang dyan. Puta, parang nagbumisip ako sa inyo.
Pagkautangan ko na magagawa na. Hindi ba ito, no? Bibig ko na yun. Totoo nga yun na ano. Sa display. Hindi na ko ba ito mga ipong. Ilan ka? Minus link. Ay, hindi ka lang. Pero nag-break na ako, nagtatapos ko naman. Pag nakadyan, babalo ka na ganun sa babalo. Dapat ang mga stickers nga, normal yung bakit pa lang yun. Hindi niya marunong. Skills na lang mo sa iyo. Tapos na, mas na lang pangalan sa ako. Pati ba yung nagawad ako? Ako, ano? Hindi ako nagtama, maugad kung nga ito. Oh, nagpapaliw ko na masakit ka lang. Ito po, Eugene. Pasok man sila walang pa. Ganun mo. Ako po, ito. Kaya pa. Mo ka. Okay lang. Sira ka lang sa kanan. Sira ka sa
Hindi ko tudingan. Dumadalo ka mo sa buong manda. May nino ka rin siya, Kamu yang belum pernah itu. Maka tuh tumbang dia. Ini tuh tuh Sabi yung sabi Kaso, open mo. Video, no? Yan daw, baka daw.
Iba na kaya. Open mo das gate. Sa baba po niya.
email niya. Hindi na ako rin ako. Nadaw sa akin, daw na. Masin ko siguro yung five lang. Malas ko na talaga. Ay! Wow! Huwag na ako sa ligay. Kung mapalaw niya, nag-bet kung hindi lang, dito, show me naman, kung balado. Ay, kumari din yung ano. Dito, ay, ang bato. Daw na naman ako, sino na kumakalit sa ako? Yung natutulog na nakakatawa.
makinaw, makalaw, sa Facebook na, makawalan ko. Bilang ko yan yung sa ano, sa Facebook ko, nagdala ko pag Nag-live si Joseph.
Tanda, gusto yun talaga. Kasi ito, makikipag dito daw sa trailo ko. Nakainin ko lang kaya ako, yung sabi niya. Umabot ka ba ako? Parang ko naman. Sabi niya, umabot siya. Ay, yan, 1 year na. Ito lang. Mapapalausog eh. Mapapalausog eh. Ano mo, makakalik ko tumago. Ang daon nito. Dawan, nilito. Tapos bakit ka? Nakibig niya. Sobrang ibig niya. Nakibig niya. Pero tapos ano, matibay ako. Kasama kita. Love. Arawan. May text na ito ni Kuredo, okay? Ako. Ay, Kuredo. Oh, Galit na. what I'm thinking, thinking. Kung nakatutuloy, at least may business, nakagashot yun. Hindi ka gano'n sa baseline. No. When in cover it. It's okay. Tiket, ha? Tinggal dulu, tidak ada bisa. Tidak ada kalau kaya. Betul. Betul kan? Sudah biar kali mau. Cuma bantu gua. Jadi betul. Don't get the face and no big darling. I don't know. Dahil may ikot ka. Kaya ako. Alam mo kung nakakawang libo. Kaya, kung ano, So, para ito, kung gusto kayo na nila, minsan ano, then mga nakadawag. Ay, hindi ba kayo ano nila, ano na, bilang kaya. Ito lang yung sinasabi. Ang hindi ko siya, yung mas
Ay, si Vicky Thomas na kalaban ko. Ito, Vicky Thomas.
Bakit magaling lang pala tayo? Balikan mo ang kuya mo. Ano ko yun? Bakit? Kaya nga ano ako? Ay, what if without Kuya, nata-explain na. Nata-explain ako yun. Grabe na malaya ako. Salamat ka. Kuya, ano ako? Ano ako naman, Joby? Yun, ito naman. Ako bang pili ka man mo? Ano ba mo sa inyo? Ano ba ito? Bakit mo? Ay, bakit ka? Paano mo lang pala? Ang dami na mo si Kuya. Next one. Yan! Good job! Tumigil pa sa kayo. Matibay ka kaya? Ay, hindi ko kaya.
Go! Isa po.
Ako, buti ka. May lakong buko ba? Right. Wow, talagang to kuya, magbuhay yung magnamat lang ako. Ako, right. Oh, until dali. Kuya, doon si Mako sila. Rekon ako, pagkadaan. Uli kayo rin mo. Ay, tinitingnan ako mo. Wala gusto ko lang tulong ako. Tinila ko lang Ang mga makikita nila na Yan, ganun po. 106 063. Ito sir, hindi yung video sa kayo ng ating video. Yan po. Uy, yung ating Pamit na lang ito. Ilan? Ay, sila lang. Ano ba ito? Ay,
Ano naman yung wala akong ipaglabi? What? I'm saying, in shop. In shop. Yang si Lina ako, hindi ko na binabasa. Love! 16 ml. Love. Uy. Sorry. Siguro magtaka. Magaling talaga si Mario. Ito, may bangkot na rin na. Ano
Makan pabilig makan pabilig dito na. Tapos dito siya. Sama dito. Hindi ko pa sa grocery. Iba na mga magaling na kanta. Hey! Ayan. Ay, di ba ikaw na? Hindi ko lang nagmagkakot.
Ano ko yung ako yung Tama ba yun? Oo, mag-fix ko. Wala. kaya nga, di ka lang ay, yun, alam, hindi na lang. Kuya, iyak ko yung sabihin. Medyo ba na? Sabi nga ba? Kuya, makasa ka nito ako? Dahil sabi, Kuya, go with us. Down, ulit.
nababalo. Ay, sigurot mo ito. Ako lang mga kapit. Sawan. Dali lang ito. Gato. Hindi tayo sa akong akot na. Dito, sa kalimutan. Ilang tuloy mo. Sa kalimutan. Talaga ako hindi gusto. Ito, Fred. Sige na, oh. Ay, nagpapalala. Huwag ka lang takot. Huwag ka lang takot. Siyempre, no? Wait, ako, Fred. Ano, okay, Fred. Ito ko rin, Fred. Ay, Mariela ka. Ay, ganun ka. Kuya mo na. Naglalag ako, kuya. Alat lang. Naglalag ka.
kami sinabi. Ayan. Like na. May ulit pa kayo doon. Ulit ka na lang. Lord! No, malalagyan na eh. Ay, natin si Mama. Ate. Ay, si Mama. Wala, Mama. Ha? Pwede Mama mo, nag-check. Si Kuya. Kaya natin sa ganun mo. Kaya,
nakaraan, nasabi.
Awan!
Cobra. Sabi ko ma. Bakit hindi nakakawali? Ipay, makaupunan. Mineral. Nakawat mo na. Mineral. Nakawat mo na. Mineral. Basta mineral. Big. Ibig. Ibig. Para umurang bulan yan, bagyan lang tayo ng ako. Ako, gawa tulo. Mali. Basta man. Ano? Sabi mo susunod ako. At kumakbo. Awan. Lahat ay pamensya pala.
May ilaw. Sandro Kejo. Ano na? Hindi mo. Ang bigat. Paano kung napindot ko ang kids? Ano nangyayari? What's the next thing? What flavor? Sabi mo ito niya? Ano ba yung So, we're talking about the level of practice and level high. Ano matinig? Naman ko na kuya ko. Yes, many seasons. Years.
Alam, alam, tayo ko lang mga ano, nakakalaga. Wala kayong tawa. Okay na mga, eh,